itinarget ang mga masiselang iso ng lipunan na sangkot ang ilang mga ahensya ng gobyerno at mga personalidad. Hihimayin ang iba't ibang mga isyu, balita at usapin. Puntirya ang mga tiwali at ilalantad ang mga mali sa pamahalaan. Walang sasantukin. Tamaan na ang tamaan. Kung salot ka sa bayan, sa pulka ni Carex Cayanong. Sa Target On Air. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Processed Dairy Essence Cheese, Purple Love Cafe at Green Rose Resort. Ito, sinisikap po namin makausap ang tanggapan ho ng Comelec, ang Commission on Election, mga kaibigan. Kaya kami interesado ho dyan kasi alam niyo naman nalalapit na itong barangay at SK election. At umaasa ho tayo na magiging malinis yung resulta nitong election, mga kaibigan. Kaya binabantayan ho natin ang Comelec para maiwasan na yung sinasabing vote buying, di ba? At may mga nakausap po kami na isang compound o isang lugar ho yan, di ba, na iisang angkan ho nakatira ho doon, na kada mag-e-election, doon ho pumapasok ho yung mga butante. At doon ho pinagbabayaran ho ng vote buying. Kumbaga yun yung naging traditional na ho nila, kalakaran na ho nila yon. Dahil yung isang compound na yon, ang harap po niyan yung mismong eskwelahan o yung pinagbobotohan. Kaya yun ho yung mga ilalapit ho natin sa tanggapan ho ng Comelec. Kung paano ho bubuwagin yung sinasabing vote buying. Tapos maglalagay ho ng ribbon ho dito. May mga iba-ibang kulay ho yun. Parang color coding ho yan. May kulay red, green, o kung ano pa man ho kulay ang gagamitin ho nila. Yun ho yung magja-justify na ikaw ho'y bumoto, isang pamilya ka. Ito ibabayad ho namin sa'yo, di ba? Ngayon, ikaw naman ho'y single vote ka lang. Ito naman ibibigay namin sa'yo. Kaya tinututukan ho namin yan. Lalo na yung sinasabing, eh teka, paano ho nakakaboto ho yung patay? Di ba? Kasi meron ho silang datos ho niyan, list ho niyan, yung mga death certificate. Kinukuha ho yung record ho sa City Hall. Hawak ho nila yan. Tapos ang gagawin naman ho ng census, magbabahay-bahay ho yan. Di ba? May hawak ho silang record. At alamin ho nila kung sino ho dyan yung OFW na hindi na ho makakaboto. Pero yung araw at oras ng election, kaya ho nilang iboto. Diba, alam ho nila, magse-census ho sila, magkakaroon ho ng seminar ho yan, ang Comelec, ang principal, at saka ho ang teacher, na wag na ho kayong makipagsabwatan ho dun sa ganun ho kalakaran. Kung nung nagdaang eleksyon, matagumpay nyo ho nagagawa ho yan, sisiguro din ko ngayon ho, diba, ang Comelec ho ang national na katutok na ho dyan, antayin ho natin na lumabas yung totoong resulta ng eleksyon. Di ba? Diyan nyo malalaman kung talagang nananalo ho kayo ng tama. Hindi ho yung nananalo ho kayo dahil ho dun sa pandaraya. Di ba? Kaya ang plano ho namin dyan sa Comelec, kumbaga time to time, makausap ho natin at para mabuwag na ho yun. Kasi ang gagawin ho dyan, magse-seminar ho yung teacher, ang Comelec, ang principal. Di ba? May mga pagkakataon na daling araw pa lang ho na doon na ho sa eskwelahan eh. Nandun na ho naka-standby, daling araw pa lang. Nasa polling place na ho. Diba? Ibinoboto na ho nila yon. Alam na ho nila kung ilang boto ho yung isa, yung gagawin ho nilang panapaw dun ho sa mga bawat percent. Eh samantalang, hindi po nagbubukas yung eskwelahan. May mga pondo na ho silang boto. Diba? Kasi hindi ho sila lumalaban ho ng patas eh. Bakit ka mo? Alam ho nila, tagilid ho sila. Diba? Kaya lahat ho ng sistema gagawin ho nila. Daling araw pa lang ho na, andun na. Tapos Sunday ho ng gabi, pupuntahan ho yung mga leader. At aalamin ilan ba ho yung botante ho dyan. At babayaran ho ng tigpa 500. Ipapakiti ho nila. Diba? Ang tanong, hindi ka nanalo ng patas doon. Kasi binili mo yung boto, diba? Kasi aminado ho sila na ayaw na ho sa kanila eh. May mga pagkakataon na yung mga scholarship program dyan, yung mga ibinibigay yung allowance so every year, 1,000 pesos, boss, sa loob na isang taon, sasakalin mo sa liig, kumbaga, tatakutin nyo, na kapag may mga nagpapameeting ho na ibang pumuposisyon, di ba tinatakot ho nila na huwag kang aatin ho doon, kayo, yung buong pamilya nyo, pag umatin doon, tatanggalin ho namin yung 1,000 pesos. Magkano lang yun sa loob ng isang taon, di ba?
Kung i-divide mo yun, kakarimpot lang. Sinaklawan yung kayong kagustuhan nyo na kung sino gusto nyo pipiliin na magiging leader. Diba? Wag ho kayong bumasi ho sa ganun. Bulok na ho yung ganun sistema na yun. Diba? Sa tagal ng panahon, ganun ho ginagawa ho nila. Diba? Tinatakot ho nila. Kaya ang tanggapan ho ng Comelec, kami seryoso, nakausapin ho sila, iparating ho sa kanila. Diba? Ito ho ginagawa ho nila, nakikipagsabwatan ho dun sa mga teacher, sa mga principal. Pagdating ho ng eleksyon, kayang-kaya ho nilang lokohin. Diba? At kayang-kaya ho nilang bilin. Kasi nga, nasa kanila ho ang resources eh. Nasa kanila ho lahat ang gagawin ho nila eh. I mean, nakausap nga ho kami dyan eh. Takot na takot ho silang pumunta kapag may nagpapameeting ho na ibang kandidato. Ito naman ho na ikukwento lang ho sa atin. Kami hindi ho kami interesado ho dyan sa barangay nyo. Diba? Yung ho namin kailangan yan. Ang kailangan ho namin dito, pakinggan yung hinaing ho nila. Kagaya ho dun sa malawakang dayaan, yan ho ang dapat tong ibulgar. At malaman ng taong bayan, eto pala ang totoong resulta. Ang oras ay hatid sa inyo ng Centro Mall. Sumainyo ang isa na namang makabuluhang edisyon ng Target On Air. Kasama si Carex Cayanong. Abangan muli bukas alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Kung salot ka sa bayan, ikaw ang isusunod ni Carex Cayanong na Target On Air. Nangunguna sa balita, impormasyon, musika, komentaryo at serbisyo publiko. Ito ang DZME 1530, una sa kanan, ang himpilang may paninindigan.